What's up everyone? It's me again, ya boy, Eds. Thank you so much and welcome to our third episode. Dito lang yan sa Streetcred PH, kung saan dedicated tayo sa pag-unbox ng mga local streetwear brands. So for this week, meron tayong i-unbox na shirt. Na-receive ko na yung package. Yan. This time, hindi Lazada ang nag-deliver. It's actually LBC. Yan. Pero bago natin buksan, gusto ko munang magbigay ng, siguro pwede nyo tawagin konting pugay tungkol dito sa brand ng shirt na binili ko. So, samahan nyo ako. Let's watch some information first about this brand. Ayan, so ladies and gentlemen, may I present DJ Big Boy Cheng, ang isa sa may pinakamalaking collection ng shoes, toys, and art dito sa Philippines. And he's the man behind the brand Secret Fresh. So matagal-tagal ko na rin tina-target umorder ng shirt dito. Ayun yung website nila, streetcredph. Sobrang dami na nilang collaboration na nagawa, from SpongeBob to Uratex to World Balance, you name it, andyan. So ayun yung shirt na binili ko, and then andyan din yung total price including shipping fee. Yan. Okay. So yan ang napanood nyo. Tara, buksan na natin. Secret Fresh. So, wala lang naman yung plastic ng LBC. Meron ng printout ng confirmation ng binili ko. And ito na yung shirt. So, since isang piraso lang naman yung shirt na binili natin, no? Hindi ako nag-expect ng kahit anong freebies. Pero, again, here's hoping. Sana may sticker man lang nakasama. Let's see. And, ayun, wala. So anyway, here's the shirt. Yan. Super cool. Sobrang cute. And in fairness, maganda yung pagkaka-print niya. Okay, so next clip, papakita ko sa inyo ng malapitan yung quality ng shirt. Yan. So now that you have seen up close yung design ng Secret Fresh na shirt kay Sanchupapa, I hope nagustuhan nyo. Sobrang gusto ko yung shirt. Ang ganda ng quality, ang ganda ng pagkaka-print. It's just that, yun nga, medyo mahaba yung ano niya, yung sa width. Nahirapan kasi ako talagang hanapin yung size chart. So, nag-proceed na lang ako the usual 2X. Pero again, iba-iba yung sizes ng shirts eh. Depende yan sa clothing line. So now, I'm gonna take note moving forward. If ever bibili tayo with Secret Fresh,
it'll be XL na lang instead of XXL. But again, hindi naman siya para maging negative vote for me. Okay lang naman kahit medyo mahaba. I prefer loose shirts din kasi talaga instead of yung sobrang fit. So, yan. Yan yung para sa third episode natin. Sana nagustuhan nyo. Again, yung tulong na hinihingi ko sa inyo, you can like this video kung nag-enjoy kayo. Share this para mas marami pang makaalam. And subscribe kung di pa kayo nakakapag-subscribe. So maraming salamat ulit sa pagsama nyo. Until the next episode, kita-kits ulit tayo. So thank you so much guys. Peace out. Oh, what's up guys? Nandito pa rin kayo? Well, thank you so much for watching up until this very moment. Meron lang akong announcement na sasabihin. So kanina, nagkukwentuhan kami ng friend ko, si Adet Baliada. Shoutout pala sa'yo. And binigyan niya ako ng idea. Total, namimili naman ako ng shirts. Bakit nga ba hindi ako mamigay? So ganito gagawin natin. Next episode natin, para sa 4th episode, mamimigay ako ng shirts. So, mamimili ako ng 2 lucky winners. So, paano ba manalo? Simple lang. Una, kailangan subscriber kita. So, kung hindi pa, subscribe ka. Pangalawa, kailangan mo lang i-share sa Facebook itong video na to. So, don't forget, kailangan naka-public yung setting para kitang-kita. And last but not the least, mag-comment ka lang sa YouTube video ko na to ng Don space #streetcredph. Yun lang, ganun lang kasimple. Pwede ka nang manalo ng shirt. So i-announce ko yung mananalo ng shirt sa next episode natin. Ang cut-off natin is hanggang Tuesday 12 midnight. So by Wednesday morning, may message kita, tatanong ko kung ano yung preferred size mo. So anyway, yun lang. Thank you so much. See you again sa next episode natin, 4th episode, and good luck.